أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم وحدنا وحد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته So inshallah, ang ipapayag natin o ipaliliwanag ay ang tungkol sa kadalisayan ng pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lipunan natin bilang may background ng pagiging isang Kristiyano, isa sa mga ma-encounter natin, tipping case na tayo'y magpapaliwanag at magpapalaganap ng katotohanan, siguro mga 5 to 10% kahit nasabihin natin sila'y mga Kristiyano na ipinanganak sa kanilang paniniwala, meron pa rin hindi naniniwala sa existence ng nag-iisang tagapaglikha. Especially yung mga mayroong naranasan na mga pagmamalupit o meron mga nangyari sa kanilang hindi magandang trauma sa kanilang mga buhay, ay hindi na sila naniniwala na mayroong Diyos. So, paano natin sasagutin halimbawa kung meron tayong na-encounter na ganitong mga uri ng tao? Isa sa mga makabagong pamamaraan ng pagpapaliwanag ng ating mga scholar o ng ating mga teacher kung paano haharapin ang mga ganitong uri ng mga tao. Tulad halimbawa, isa sa mga tagapagpalaganap, sabi niya, nagkukwento siya. Isa sa pamamaraan kasi ng para iribat mo o tapatan mo ang pakikipag-usap sa mga non-Muslim para hindi siya masyadong masaktan ay nagkukwento ka. Kapag kinukwento natin ang isang pangyayari, hindi masyadong nasasaktan ang ating kaharap. Sabi niya, 2 taon na ang nakakaraan, binisita ako noon ng aking kapitbahay sa Oregon, USA, sa aking tahanan. Napag-usapan namin ang hinggil sa maraming bagay at kabilang sa aming tinalakay ay ang konsepto ng Diyos. Ang kapitbahay kong ito ay may edad na at Subhanallah, siya ay tumatanggi na merong Diyos. Madamdamin na kinatok niya ang mesa, sabi niya, ako ay naniniwala sa lamesang ito sapagkat ito ay nararamdaman ko. At hindi siya naniniwala na merong Diyos na nag-iisang tagapaglikha sapagkat ito ay hindi niya nakikita. Paano siya sinagot ng ating mabuting tagapagpaliwanag, sabi niya, upang maipaliwanag ko sa kanya, ay itinuro ko ang ilawan sa kwartong iyon at tinanong ko siya, naniniwala ka ba sa lakas ng kuryente? Sabi niya, ang kanyang sagot, oo, walang pag-alinlangan. Kung gayon, tinanong ko siya muli, nakikita mo ba ang lakas na nagpapagana sa ilawan na iyan? Kung nakikita natin ang ilaw, pero yung kuryente na nagpapagana sa ilawan na iyan, ay nakikita mo? Sabi niya, hindi. Ito yung kanyang sagot. Karagdagang tinanong ko pa sa kanya ang mga ganitong katanungan, nakikita mo ba sa pamagitan ng iyong mga mata ang hangin na iyong nalalamhap? Isa yun sa pamamaraan. Hindi lahat ng pinaniniwalaan natin ay nakikita natin. Tulad halimbawa ng hangin, hindi natin nakikita pero ito ay nag-i-exist. May mga pakiramdam ka ba? Sabi nung ating kapatid, ano ang mga kulay, mga hugis at mga laki nito? Ano ang pagtulog? Ano ang kulay o timbang nito? Sa makatuwid, gaano karaming bagay ang pinaniniwalaan natin na hindi natin nakikita. Hindi natin nakikita ang
kung meron bang timbang o kulay ang ating pagtulog, ganun din ang ating mga pakiramdam. Subalit lahat ito ay pinaniniwalaan ng kahit na isang taong hindi naniniwala sa nag-iisang Diyos. Sa isa pang pangyayari ay may nakilala akong lalaki na ang pangalan ay Chris. So panibagong yugto o panibagong eksena. Kasama niya ang kanyang asawa sa isang hotel sa Oslo, Norway. Habang kami ay magiliw na nagtatalakayan, ay tinanong ko siya sa makatuwid ano ang layunin ng buhay. Nagulat siya sa tanong ko at sinabi niya, ito yung sabi niya, ngayon ko lamang narinig ang ganyang katanungan. Kaya may encounter natin sa mga taong wala sa tamang landas na hindi talaga nila alam kung ano yung kahulugan ng buhay. At itinagdag niya, palagay ko yung walang layunin ang aking buhay at tinapos niya sa pamagitan ng pagsabi ng ganito. Hindi ako naniniwala sa mga Diyos. Hindi siya naniniwala sa sinumang Diyos. Tinanong ko si Chris, bakit siya ay sumagot, hindi ko pa kasi nakikita ang mga ito. So ganun din, makakaharap natin yung ganitong uri ng tao. Kaya sabi ng ating kapatid, pinunak ko ang kanyang itinugon at tinanong ko siya ng may ngiti. Mahal mo ba ang iyong asawa? Pisikal mo ba na nakikita ang pagmamahal na ito? Ano ang kulay ng iyong pag-ibig? Yes. Masyala sa para kalak. Kinakailan gumamit ako ng salamin. Gaano kabigat ang timbang ng pagmamahal na ito? Kaya sabi ni Chris, ito yung naging reaction niya. Ano ang naging reaksyon ni Chris at ng kanyang kasawa? Kayo ang magsasalarawan ito. Na kung kaya, kahit hindi natin physical na nakikita o nasusukat ang pag-ibig, ay hindi ito hantong sa punto ng pagtanggi na sa katotohanan ay meron ngang tinatawag na pag-ibig. Kaya may mga bagay tayong hindi nakikita, subalit itong mga bagay na ito, kahit hindi natin nakikita, ito ay sa katotohanang nag-exist. Hindi natin pwedeng sabihin na porkit hindi natin nakikita ang pag-ibig, ito'y nararamdaman lamang ay walang tinatawag na pag-ibig. Ito yung mga pamamaraan ng mga modernong tagapangaral ng Islam sa ngayon. Minsan, meron din tayo isang tagapangaral, nakausap niya ang isang babae na Chinese sa Singapore na hindi naniniwala na mayroong Diyos. Sabi niya, hindi ako naniniwala na mayroong Diyos. Kasi hindi ko pwede nakikita. Sabi ng kapatid natin, mahal mo ba yung asawa mo? Oo, mahal ko yung asawa ko. Kung gusto mong gayain ang asawa mo, kung gusto mong magloko, ay magagawa mo. Kung gusto mo, sabi niya, hindi, ayokong lokohin ang aking asawa. Eh, wala ka na pang Diyos eh. Ano kinakatakutan mo? Hindi ba ikaw yung pinakamataas sa posisyon sa isang kumpanya na katulad nito? Oo. Kung gusto mong nakawan ang company mo, magagawa mo. Hindi ko nanakawin. Meron dahilan. Ba't hindi mo siya nanakawin? Eh, wala ka namang Diyos. Ba't kinakailang maging mabuti ka? Wala ka namang dapat katakutan. Hindi ba meron kang anak? Hindi ba mahal mo ang anak mo? Pinag-aaral mo siya, tinaasikaso mo siya? Oo. Eh, wala ka namang Diyos eh. Ba't kinakailangan mahalin mo siya at pag-aralin mo siya? Wala ka namang dapat na, wala ka namang kadahilanan para gawin mo ito. Kasi wala kang Diyos, wala kang pinaniniwalaan. Sabi niya, hindi. Ibig sabihin, basta ito yung nararamdaman ko. Bigyan mo ako ng Quran at pag-aaralan ko. So lahat ng mga taong naniniwala na walang Diyos, hindi nila kayang panindigan yung kanilang paniniwala. Na-impluensyahan lamang sila ng kung ano yung kalakaran ng kanilang kapaligiran o kinilakihan. At sabi rin ng Quran, kapag dumating ang kamatayan sa kanila, babalik sila sa original nilang nature. Subalit ang pagbabalik nila sa paniniwala na merong Diyos,
kahit na sa oras ng kagipitan, ay hindi ito makatutulong sa kanila na makaligtas ang kanilang mga sarili sa anumang kapahamakan sa kabilang buhay. Yung mga naunang mga scholar ng Islam na tulad halimbawa ni Abu Hanifa, noong kapanahonan niya ay may mga atheists at hinahamon siya ng debate o pakikipagtalakayan. Hinahamon kita at patutunayan ko sa iyo sa talakayan na walang Diyos at ito'y hindi nag-exist. So nagkaroon sila ng tinatawag na oras, itinakda nila ang oras, ang panahon at ang lugar. Kaya dumating ang araw na iyon, nandun ang mga tao. Si Abu Hanifa ay hindi pa dumarating. Hanggang sa magtanghali at umabot na ang gabit hapon, saka pa lamang siya dumating. Sabi ng atheist, ayaw ngayon ka lang dumating kasi natakot ka na makipag-debate sa akin kasi hindi ka mananalo. Kayo ang dahilan kung bakit ngayon ka lang dumating. Sabi niya, ganito kasi yung, parang kwento niya yung istorya. Bago siya kasi makapunta dun sa tinatawag na lugar na kung saan isasagawa ang pagdidebate, ay meron siyang ilog na dadaanan. O parang sapa o ano paman. Sabi niya, naghihintay ako ng bangka para makatawid sa kabilang ibay. Habang ako ay naghihintay, nakita ko yung puno, bigla na namang natumba. At pagkatapos nung ito'y natumba, bigla na namang napunta sa ilog. At nung ito'y napunta sa ilog, bigla na namang nagsaulian at naging isang bangka. Sabi ng 80s, paano mangyayari yun? Paano mangyayari na mapuputol ang isang punong kahoy nang walang pumutol, mapupunta sa ilog nang walang naglagay, at magsasaulian o nagsaulian sa isa't isa nang walang gumawa nito o bumuo nito? Yan ang sinasabi ko sa iyo, sabi ng scholar ng Islam. Hindi mo kayang tanggapin na ang puno ay naputol nang walang pumutol, napunta sa ilog nang walang naglagay, at nagsaulian sa isa't isa at nabuo bilang isang bangka nang walang gumawa nito. Kung hindi mo ito kayang tanggapin, bakit hindi mo kayang tanggapin na ang mga nakikita nating mga bituin, ang mga kalikasan, ang buwan at ang araw, hindi mo kayang tanggapin na hindi maaari na ito ay nag-exist na lamang nang walang gumawa o lumikha sa mga ito? Kaya doon natapos yung tinatawag na pakikipagtalakayan. Hindi kayang patunayan ng mga atheists ang kanilang pananampalataya na wala mang Diyos na nag-iisang tagapaglikha. Ilang pang mga paliwanag, kapag ang isang tao ay naglalakad sa isang desyerto at nakakita siya ng isang rilos, hindi maaaring iisipin niya na yung rilos na iyon ay nag-exist ng ganun-ganun na lamang nang walang nakahulog nito o nang walang nagmamayari nito. Siguradong iisipin ng isang tao na itong rilos na ito ay merong katiyakang pinagmulan, merong nagmamayari nito at merong gumawa nito. Ganun din kung sakaling pagising natin sa ating labas ng tahanan at nakakita tayo ng isang sasakyan sa tinatawag na garahe, hindi natin pwedeng sabihin na yung sasakyan na yon ay nag-exist na lamang ng ganoon at lumitaw nang walang naglagay at walang gumawa nito. Siguradong iisipin natin na merong nagmamayari nito, merong naglagay nito, at merong gumawa nito. Kaya makaka-encounter tayo ng ganitong uri ng mga tao na dahil sa kanilang mga nabasa, na impluensyahan sila ng mga nangyari sa kanilang buhay, kaya naging ganoon ang kanilang panuntunan. Sasabihin nilang walang Diyos, pero sa katotohanan ay hindi nila kayang panindigan ito. Sa madaling salita, ay meron ng Diyos na nag-iisang tagapaglikha. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينُ وَمَا أُرِيدُ أَنْ أُطْعِمَ إِنِّي مَا أَرِيدُ إِنْسِدَتِي لَمَّا
ang ating pananatili sa ibabaw ng kalupaan. Siguradong-sigurado na ito ay merong layunin. Ang sinumang tao na walang layunin ang kanyang buhay, makikita natin ang pagiging masalimuot, punong-puno ng pagkabagabag, na siya'y lumalakad at gumagala-gala ng bulag at walang direksyon ang kanyang nilalakaran. Batay sa sinabi ng Allah sa banal na Quran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Hindi ko nilikha ang jinn, maaaring isalin natin ito sa pinakamalapit na kahulugan, engkanto. Gayun din ang sangkatauhan maliban lamang sa napakadakilang kadahilanan na ako ay sambahin nila ng dalisay. So ito yung dahilan kung bakit tayo nasa ibabaw ng kalipaan. Na ang tinatawag nating pagsamba o ibada ay tumutukoy sa lahat ng bagay na kalugod-lugod at ipinahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na kung kaya, dapat ay iayon natin ang ating sarili batay sa pagkakalikha sa atin. Lahat ng bagay na ginagawa natin, kapag pinag-aralan natin, ang pinaka-focal point ng ating tagumpay o ating pagsusumigasi ay nandun sa layunin kung bakit natin ito isinasagawa. Hindi maaari na walang saysay ang lahat ng ating ginagawa o wala itong mahantungan. Kaya narito tayo sa daigdig bilang pangsamantala lamang. At ang daigdig na ito ay punong-puno ng mga pagsubok. Nandiyan ang kalungkutan, kaligayahan. Sa ganitong kadahilanan, binigyan tayo ng tamang kaparaanan ng pamumuhay kung paano natin haharapin ang mga pagsubok na ito. Nang sa ganoon ay makarating tayo ng matagumpay, panatag, at may kakontentuhan sa kalooban habang tinatahak natin ang ating landas patungo sa tunay nating patutunguhan magpakailanman. At bilang karagdagan, sabi ng Allah, hindi ako humihingi sa kanila ng anumang kabuhayan at hindi ko sinasabing ako'y kanilang pakanin. Walang pag-aalinlangan ang Allah ang tagapagkaloob ng lahat, nagmamayari ng kapangyarihan at ang pinakamalakas. Meaning, kahit na ang lahat ng tao sa ibabaw ng sangdaigdigan ay walang sumamba sa Diyos, sa Allah, hindi mababawasan ang kanyang kadakilaan, ang kanyang pagiging mismo, ang kanyang pagiging Diyos at tagapaglikha. Kahit na ang lahat ng tao simula kay Adam hanggang sa dulo ng panahon. Pati ang mga jinn ng bawat isa, tumayo sila sa lahat ng kanilang kinalalagyan, pati ang mga jinn mismo nila. At humiling sila sa Allah ng lahat ng kahit na anong kanilang hilingin. At ipagkaloob ito ng Allah sa kanila ng sabay-sabay, hindi mababawasan ang anumang tinataglay na pagmamayari ng Allah. Kaya walang kailangan sa atin ng Allah. Kung ang isang tao ay magpakasama, kung ano yung consequences ng kanyang ginawa, ay haharapin niya ito dito at sa kabilang buhay. Kahit na lahat ng tao ay maging masama, hindi mababawasan kung ano man ang pagmamayari o tinataglay ng Allah ng mga katangian. Kahit ang lahat ng tao ay magpakabuti, hindi madadagdagan kung ano man ang tinataglay ng Allah. Kaya yung gagawin natin, tayo lamang ang makikinabang nito. Kung ano yung ginawa natin, yun ang magiging bunga ng ating patutunguhan sa kabilang buhay. Kung mabuti, ay mabuti rin. Kung masama, ay masama din. Nasaan si kapatid? At ito rin yung itinakda ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang inyong Rab na tagapaglikha, tagapangasiwa, tagapangalaga, tagapag-atas, tagapagtustos, at iba pang mga tinataglay niyang mga katangian ay sakop ng kahulugan ng salitang Rab.
Tinatawag lamang natin ito o isinasali lamang natin ito sa kahulugan ng salitang Panginoon. Ang Panginoon ay hindi sapat para ipantay natin sa kahulugan ng salitang Rab. Dapat may mga taong dapat ay isipin nila. Yung salitang Rab ay title ni Jesus bilang Diyos. At napakababang kahulugan. Ibig sabihin ng Rab o ibig sabihin ng Panginoon, Panginoon ng Hasyenda o Amo. Yun ang ibig sabihin noon. So dahil yung salitang Panginoon ay inclined sa wikang Pilipino na Diyos, yung salitang Lord mula sa English, hindi naman talaga tumutukoy ito sa Diyos. Ay nung isinalin sa wikang Pilipino, inclined yung salitang Panginoon sa Diyos kaysa dun sa pagiging isang amo o Panginoon ng Hasyenda, kaya naging Diyos si Jesus. Kaya ang dapat, panatiliin natin yung wikang Arabic. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ang lahat ng papuri ay bukuntangi na para lamang sa Allah na Rab, na tagapaglikha, tagapangasiwa, tagapag-atas, tagapangalaga, tagapagtustos, tagapagkaloob. Nilikha niya ang mga kalangitan at kalupaan, ang lahat ng mga nasa pagitan ng mga ito at ng lahat ng mga bagay, at pinapangasiwaan niya ang lahat. Siya'y nakamasid sa lahat ng kanyang mga nilikha ng sabay-sabay, ng walang anumang pangailangan, ng walang kapaguran. Sa lahat ng al-alamin. Al-alamin, lahat ng mga daigdig. Daigdig ng mga hayop, ng mga engkanto, ng mga anghel, ng mga tao, lahat ng mga daigdig. Kaya itinakda ng Allah na Rab na tagapaglikha, na walang sino mang sasambahin kundi siya lamang na bukod tangi. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. At ito rin ang mga dinalang katuruan ng lahat ng mga propeta at sugo. 124,000 prophets and messengers. At hindi kami nagpadala ng sinumang sugo na nauna sa iyo o Muhammad, kundi ipinahayag namin sa kanya, La ilaha illa ana. Walang sinuman ang karapat dapat sambahin. Walang sinuman ang may karapatan na karapat dapat sambahin at bukod tangi na pag-ukulan ng pagsamba, kundi ako lamang ang Allah subhanahu wa ta'ala. Na kung kaya, ako ay sambahin niyo ng dalis. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Ito rin ang sinabi ng Allah. Ito yung kanyang pangalan. Ang pangalan ng Allah na wala pang nilikha. Sa simula-simula pa lamang, ang Allah ang simula na walang pinagmulan. Ang Allah ay naroroon na sa simula-simula pa lamang na walang sinuman ang nauna sa kanya. Ito ay kanyang pangalan na. Walang pinagmulan. Siya lamang ang nagtataglay ng ganitong pangalan. Ang problema, may mga tao na nakausap namin minsan na dahil na mahal, hindi siya Muslim, Kristiyano siya. Sabi niya, dahil sa mahal na mahal ko ang aking anak, ang ipinangalan. Dahil sa mahal na mahal ko ang Islam, ang ipinangalan ko sa aking anak ay Allah. Nakita niyo? So merong Pilipino na naka-registered sa NSO, ang pangalan ay Allah. Kaya kasi yung salitang si, with all respect, ginagamit lamang ito sa pangtukoy sa tao o nilikha. Sa wikang Pilipino, yun yung pinaka-balarila niya talaga. Kaya sabi rito, walang pag-alinlangan, ako ang Allah. La ilaha illa ana. Walang sinuman ang bukod tangi na karapat dapat sambahin kundi ako. Na kung kaya,
sambahin niyo ako ng dalisay at isagawa niyo ang pagsasala bilang pag-alaala sa akin. Kaya itong pagsamba ay bukod tangin na para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga pangalan bukod dito ay mga inimbentong salita lamang ng mga tao na wala silang katibayan. Tulad halimbawa yung salitang God, nung wala pang wikang English, wala pa rin tinatawag na God. At the same time, itong God na ito ay nagkakaroon ng pangmaramihan at meron din itong pangbabae o pangalang panglalaki. Maging yung salitang Diyos ay galing sa Europa na dinala ng mga Kastila sa atin, tinawag natin Diyos. At pagkatapos yung salitang Theos, yung pag-aaral tungkol sa Diyos, ay galing siya sa wikang Greek, yung isa sa mga Diyos-Diyosa nila na tinatawag natin Greek mythology, si Zeus. So yun ang naging katawagan natin. Pero nung hindi pa nasasakop ng Kastila, tinatawag ng mga Pilipino ang tagapaglikha Bathala. Mali pa rin. Kasi yung salitang Bat ay galing sa wikang Arabic, Bat Allah. Bat tahanan ng Allah, tahanan ng pagsamba sa Allah. Yung nasa Makkah, tinatawag na Bait Allah, Baitullah. So yun ang katawagan ng mga katutubo ng mga Pilipino noong unang panahon. Yung salitang Lord sa wikang English, ito'y bilang paggalang lamang sa mga taong dinadakila nila at ikinararangal. Lord William, Lord Lancelot, Lord Elton John. Pero nung isinalin sa wikang Pilipino, yung Lord ay mas naka-incline ang kahulugan niya sa pagiging Diyos. Na tulad ng tinatawag natin halos lahat ng mga non-Muslim, ang tawag nila kay Jesus ay Panginoon, pero ito'y tumutukoy sa pagiging Diyos. Maliban na lamang sa mga iglesia, tinatawag nila si Jesus bilang Panginoon, pero ito'y title, pero hindi Diyos. Bilang paggalang. Maging ang salitang Jehovah ay galing siya sa apat na letra na tetragrammaton. Mula sa wikang Greek, ang orihinal na Biblia ay galing sa wikang Greek. Papunta sa wikang Aleman, at sa wikang Aleman ay walang letter Y, kundi letter J. Pagkatapos, merong letter X, yung W, walang W, kundi letter V. Kaya naging J-H-B-H. At nilagyan ng mga patinig, naging Jehovah. Minsan, mula sa wikang Greek, diretsyon kinukuha at pinanatili nila yung apat na letra. At pagkatapos, binabasa nila ng may patinig na tulad ng Yahweh or Yahweh. So yung letra ay naging pangalan ng Diyos. Ito yung mga katawagan. Pag tinanong natin ang ating mga kababayan, ano ang pangalan ng Diyos mo? Jehovah, Lord, Ama,